Kung nandiyan ka, tutok na. Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! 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 Boards! Maganda Sure word, magandang oras natin. We got 30 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. That's right mga kabisyo, kayo pa rin po'y nakatutok dito sa programang EDSA. Keeping you comedy straight up until 9 o'clock in the evening. We are broadcasting live across the city by the bay. O, diba? Siyempre, Tanghenyo, Diego Bandido at Duday pa rin po at your service. Kaya na mga kabisyo, hindi na natin patatagal na ubarway nga pala bago po tayo natin pag-usapan yung mga bagay-bagay na dapat natin pag-usapan. I'd like to remind lang again sa ating maswerteng winner para sa araw na ito. Again, tinatawagan natin ng Pansin! Ayan, si paring Romel Garcia na ang ikaw ang ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundaries. At syempre, meron kang 1.5 at matik yan, madadagdagan ng another 500 pesos. Magiging 2,000 pesos pag nakarating ka dito sa amin ng himpilan sa loob ng 2 oras. At dapat nandito ka na ng 8:32. At para may 500 pesos sa extra, dapat may dala-dala kang ano? Ano tang ang pinapadala? Siyempre, kulangot, ipahid kay Raketera. Eto na. Hindi na natin matatagalin. Pag-usapan na natin to. Isang laundry shop sa Rosario, Cavite ang hinangaan ng netizens dahil sa kanilang katapatan matapos isauli ang 20,000 pesos cash. Wow! Yan, at isang gold-plated na relo at wedding ring na naiwan ng isang customer. Ang Liz Instawash na matatagpuan po sa Marcelia Road, Barangay Ligtong 2 ay palaging sinusuri po ang mga damit bago labhan. At syempre, ito po, kamakailan lang, natagpuan nilang isang plastic na may lamang pera sa bulsa ng isang short ng kanilang customer. Kaya agad nila itong ipinaalam at ibinalik sa may-ari. Wow! Very good, very good. Okay, syempre, logican na natin to, Tang. Sige, wag mo nang patagalin yung kalbo. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! EDSA! Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, dapat ganito ang pag-uugali ng bawat tao. Maging honest po tayo, mapanegosyo man o yung mga nagtatrabaho. Ito rin kasi yung mga nawawalang values natin ngayon eh. Kagaya ng po ng kilala mo, Boards. Magta-time in lang tapos matutulog na. Diba? O lalo na yung mga work from home. Magla-log in lang tapos kung saan na pupunta. No. Sorry na. O kung saan gagala. Okay lang naman sana kung merong output sa trabaho. Pero kung wala, nag-time in lang. Pero saan napunta, Tang? Andun, nasa beach. Ang bihira naman, oh. Now, mga kabisyo, logican po natin, ha. Nagawa po ng Liz Instawash Laundry Shop na isuoli po ang pera at alahas sa kanilang natagpuan dahil sa kanilang pagiging tapat at pagpapahalaga po sa tiwala ng mga customer. Sa kabila po ng pagkakataon na pwede naman talaga nila itong itago eh. Pero mas pinili po nilang gawin ang tama dahil mahalaga sa kanila ang tinatawag na reputasyon ng kanilang negosyo at integridad ng kanilang serbisyo. Ang ganitong uri po ng pag-uugali ay nagpapakita po ng mataas na moralidad at malasakit sa kapwa na nagdudulot po ng mas malaking tiwala mula sa kanilang mga customer at komunidad. Kaya good job to! Kaya Boards, matanong kita, kagaya din ba ng Liz Laundry Shop ang misis mo? Ha? Nasa pantalan mo nalalabhan pag may nakitang pera, ibinabalik sa'yo? Ha?
O hindi na? Ako nga meron akong kilala eh. Hindi pa dapat labhan yung pantalon. Nawala na agad yung pera. Ganyan ba yung misis mo? Kung tatanungin mo, asan na yung pera ko dito? Tapos sinabi niya, binayad ko na pala sa Meralco. Aragoy! Manoy ka! Hey, wake up 35 minutes after 7 o'clock. We are broadcasting live across the city, Banner Bay, keeping you company with the great rock and roll hits. Dito lamang po sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Lahat sabay sumigaw! Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!